Magandang hapon mga ka-showbiz. Ito po ang kwento natin sa hapong ito sa Maalaala Mo Kaya. Si Patricia at si Heidi ay isang masayang mag-asawa at meron po silang dalawang anak. Ito po ang kwento. Ate Showbiz, itago niyo lang po ako sa pangalang Patricia. Ako po ay 30 years old, nakatira sa Parañaque City. Meron po akong asawa, ang pangalan po ay itago niyo na lang sa Jaime. Ate Showbiz, masaya po kaming nagsasamang dalawa. Ngunit, sa aming pagsasama ay meron pong mga malulungkot na nangyari sa aming buhay. Ang aking asawa po ay isa pong manager sa isang bangko at ako naman po ay isang housewife. Inaalagaan ko po ang aming dalawang anak na maliliit pa. Ate Showbiz, meron po akong best friend. Itago niyo na lang po sa pangalang Leia. Naghihirap po ang aking best friend kasi po nagkahiwalay po sila ng kanyang asawa. Kaya tinulungan ko po ang aking best friend na tumira po muna sa aming bahay. Pumayag naman po ang aking asawang si Jaime na pansamantalang tumira ang aking best friend na si Leia sa aming bahay. Yun na nga ang nagsimula ang kalbaryo ko po, Ate Show. Palagi po kami nag-aaway ng aking asawa. Kasi po, nagsiselos po ako sa aking best friend. Kasi malambing, kinakampihan po ng aking asawa ang aking best friend na si Leia. Gusto po kasi ni Leia na makipagbalikan sa kanyang asawa. Pero Ate Showbiz, tinututulan ko ito. Ayaw ko siyang bumalik sa kanyang asawa kasi sinasaktan siya. Sa kinatagalan ng Ate Showbiz, napapansin ko, parang iba na ang pakikitungo ng aking asawa sa aking best friend. Naging malambing na ito at parang nakaramdam na po ako ng pagselos at showbiz sa nakikita ko, pinapakita ng aking asawa. Sa tumagal-tagal at showbiz ay sinabihan ko na ang aking best friend na kung pwede ay humanap na siya ng ibang matitira. Kasi pansamantala lang po yung ibinigay ko sa kanya. Yun na nga Ate Showbiz ang nangyari. Ate Showbiz, nagalit sa akin ang aking asawa. Bakit ko daw paalisin ang aking best friend? Samantalang wala siyang matutuluyan. Kasi po, mga kaibigan, ay malayo po ang bahay, ang pamilya po ni Leia. Malayo po sa aking tinitirahan. At yung pagsasama po ng kanilang mag-asawa ay wala pa po silang sariling bahay, ay nauupahan po lamang po sila. Ito po kasi ang asaang husband ko ni Leia ay sinasaktan po siya. Sinasaktan niya po si Leia at ng bababae po ang husband ni Leia. Kaya po ay humingi po ng tulong itong si Leia kay Patricia. Ito naman po si Patricia ay tinanggap itong si Leia na makatira sa bahay nila pansamantala lang po yun. Pero nagagalit po si Leia ay si Patricia sa asawa niya kasi po nag-a-advise ang asawa niya si Jaime na balikan na lamang ni Leia ang kanyang asawa. Ayaw po niya na balikan ni Leia ang kanyang asawa. Pero sa tumagal-tagal po na pagsasama nila sa isang buong, ay napapansin po ni Patricia na iba na po ang pakikitungo ni Jaime sa kanyang best friend si Leia. Kumbaga parang malambing na ito or sweet na ito. Kaya doon po nagsimula ang kalbaryo ni Patricia. Kaya ipagpatuloy po natin. Ate Showbiz, galit at nagalit na po ako sa aking asawa. Kasi selos na po ako. Para po kasi silang may pagtitinginan
Nagtatawanan po at naglalambingan. Ako po'y nagagalit. Sinabihan ko na siselos ako sa ginagawa mo sa akin. Sa aking best friend. At kinausap ko po si Leia kung pwede sana umalis na siya kasi nag-aaway na kami ng asawa. Pumayag naman si Leia na umalis na sa bahay. Ayun, umalis na nga si Leia sa bahay, mga kaibigan. Kaya ano kaya mangyayari sa pag-alis ni Leia? Ate Showbiz, umalis na nga po ang aking best friend sa aming bahay. Siya po ay tumuloy sa isa ko pa pong kaibigan. Nagalit sa akin ang aking asawa dahil bakit ko po daw pinaalis ang aking best friend. Samantalang wala na itong matutuluyan. At sinabi ko naman sa kanya, meron siyang matutuluyan, Jaime. Pumunta siya sa bahay ng aming isa pang kaibigan. Isang araw, Ate Showbiz, ay pumunta sa trabaho ang aking asawa. Sa buwasa siyang manager. At sinundan ko po siya. Hindi ko po alam kung saan siya pupunta. At nabigla po ako sa nangyari. Kasi nakita ko po silang nagkita ng aking best friend na si Leia. Gumuho po ang aking mundo at umiiyak ako. Hindi ko po magawang lapitan ang dalawa. Kasi po, pumasok po sila sa coffee shop. Ate Showbiz, ito po ang aking problema ngayon. Please, payuhan niyo po ako kung ano po ang dapat kong gagawin. Nagmamahal, Patricia. Ayan po mga kaibigan, ang ating aliham sender na si Patricia. Meron po siyang malaking problema para po meron pong tinatago itong husband niya para pong merong relasyon ng husband niya at ang kanyang best friend. Ayan na nga mga kaibigan, yung tinutulungan mo na nga yung tao ay tutuklawin ka rin pala. Ito nga yung ahas na kaibigan. Kaya mga kaibigan, huwag po tayo basta-bastang mag-trust sa isang tao. Lubos ang ibigay ang ating tiwala. Kasi nga ito si Patricia ay pinatuloy niya ng sa bahay niya. Ng mga ilang araw itong best friend niya. Pero ito palang best friend niya ay inaahas na pala siya. Kasi nga, itong best friend niya siguro ay anong ginawa nito? Naging temptation siya sa husband niya. Kaya nagkagulo-gulo sila mga kaibigan. Kaya itong mapapayo ko sa iyo, Patricia, ikumprontahin mo ang asawa mo kung bakit sila nagkita doon sa coffee shop. So, dapat sana, Patricia, lumapit ka, nilapitan mo silang dalawa. At sabihan mo sa asawa mo bakit sila nagkita. Diba, pupunta siya sa trabaho niya, bakit sila nagkita doon sa coffee shop. Ayan, alamin mo ang katotohanan. At Patricia, huwag ka gumawa basta-basta ng mga desisyon na pagsisisihan mo sa bandang huli. Bago mo magdesisyon ng anumang i-desisyon mo sa buhay, pag-isipan mo muna na a million times. Ayan. Kausapin mo muna ng masinsina ng asawa mo at kumprontahin mo talaga siya. Sabihin mo sa kanya, bakit kayo nagkita? Humingi ka ng valid reason. Ayan. At kung pwede naman sana, huwag na siya makipagkita dito sa best friend mo. Si Leia. Ayan. Kausapin mo din si Leia. Patricia, bakit sila nagkita ng asawa mo? Ano ang pinag-usapan nila? Ayan. Kasi nga mga kaibigan, pag may lihim, may mga ginagawang masama, ay nako, hindi po yan magsasabi ng totoo. At ang minsan pa, ang iba ay nagagalit sila pag sila'y nahuhuli, may masamang ginagawa. Kaya mga kaibigan, atin pong paisip-isipin na huwag gumawa ng masama sa ating kapwa kasi po ay masama po yan. Ayan, maraming salamat po sa mga nakikinig sa ating kwentong maalaala mo ngayong araw sa ngayong hapong ito. Ako po si Showbiz and Art, aka IV. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, please subscribe na po at huwag kalimutan i-click ang bell button para ma-notify po kayo sa mga bagong upload ko. Ayan, maraming salamat po sa mga naka-stay tuned sa aking palabas na maalaala mo kaya ni Liham Sender na si Patricia. Sana po Patricia ay natulungan kita sa aking
payo, pero huwag kang mag-alala, Patricia. Meron po tayong mga subscribers or mga viewers na magbibigay po sa iyo ng payo. Ayan. Maraming salamat po. Hanggang sa huli, ito po ang Showbiz and Arts.